Kung walang sira yung motor nyo, ganito po pag sira dito sa amin. Dalhin nyo lang sa... Chat out sa may-ari na to na sabi niya walang sira, sisirain namin to. Bay, na. Ano na bay? Galing man. Bye. Narin na siya. Ibati ko na ba? Inigis mo na siya. Gabot. Nawag ka na ako na yung iyahan ko. Ano yun? Bali ng flower bay. Di ko na bay. So, may yung itin-itin. Tinutin ka rin niya, may lihog yung tao doon. Bay. Bay. Ha? Igot? Igot bay? Iya. Naman, sige pa. Bay, shoot na ganito yung utin-utin. Wala pa. Ito. Ban-ban na siya. Yan, imong bolt asan man?